Magluluto ako ngayon ng Pancit Canton. Pancit Canton's ingredient, chicken. Fry lang natin ng konti. Magkag tayo ng olive oil. Okay lang naman mantika kasi olive oil naman siya. Mamaya mawawala yun. Bawang tsaka onion. Ito lang natin translucent yung parang dito na ng konti yung sibuyas bago lagyan ng oyster sauce. May lasa ng konti ng chicken kasi magalasa siya ng konti. Soy sauce. Ang soy sauce ko, let's soy din siya. And then next naman brown pepper. Pwede nang ilagay ang vegetables. Hindi siya Let's cook. Pancit Canton's ingredient, vegetable. Marami yung gulay niya kaysa yung Pancit Canton. Gigisa muna natin yung gulay niya. Takpan natin siya. And after 3 minutes, pwede nang ilagay ang repolyo. Daming vegetables. Marami yung vegetables na yun, so gagawin kong lumpia. Nagdag tayo ng soy sauce. Pwede ng pang vegetables, lumpia din. So, parami ako ng vegetables, gagawin kong vegetables, lumpia. Para may partner yung pansit, pambaon. Pag gusto nyo ng ma-pepper, nadagdagan ko ng pepper. Takpan, mga 2 minutes. After mga 2 minutes, pwede na natin i-stop. Pwede na natin patayin yung tapos papakulo natin yung chicken broth. Yung chicken broth ko, siya din yung buto-buto nung nilagay ko na manok. Pinakuluan ko lang yon, nilagyan ko ng onion, ground pepper, whole peppercorn, paminta yung buo, at saka bawang, at saka konting-konting asin. Ayan. Hahanguin ko na siya, i-drain ko siya. Ito yung chicken broth. Let's cook. Pancit Canton's ingredient, chicken broth. Pan hanggang kumulo. Yan, kumulo na siya. Kaya titimplahin ko na yung mixture. Yung broth, lalagyan ko lang siya ng oyster sauce. Konti na lang kasi malasa na yan. Pero magdadagdag pa ako ng hot water dyan. Konting chicken powder, tsaka soy sauce. Last one, brown pepper again. At konting olive oil. Mix. Ayan. Ngayon pwede nang ilagay ang Pancit Canton. Ayan. Ang liit nung palayok ko. Ayan, takpan. Wait for mga 2 minutes. Ayan. Ayan. Kailangan pa natin siyang palambutin. Kung halimbawa wala na siyang tubig, pwede kang magdagdag ng init na tubig. Let's cook. Pancit Canton. Konti na yung tubig niya. Pwede na natin ilagay yung vegetables niya. Malambot na din siya. Parang fresh pancit na sa Pinas. Lagay na natin ang sahog. Ma-overcook na yung sahog.
Okay lang yun. Halo. Tapos na, luto na ang pansit. Ayan guys, luto na ang pansit. Luto na siya, soft drinks na lang ang kulang. Thank you for watching. See you on my next food vlog.